Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Teka lang, para namang busy-busy ka dyan. Alam mo, ngayong araw, medyo kinakabahan ako, oo. Dahil yung i-interviewin ko lang naman, yung anak na may-ari ng kumpanyang ito, oo. Anyway, nagbabalik pang inyong kadaldalan, daldalerang atleta, DJ Marathoni. At kung may nararamdaman kang sakit sa ulo, sakit sa katawan, sakit sa kung ano-ano man, kasi nga over ka magtrabaho. Kaya ako over din ako magtrabaho kasi nakikita ko ng anak na may-ari ng kumpanya. Diba? Kapag kami nararamdaman kang ganyan, hirap sa trabaho, magte-training ka pa and everything, ay nako, baka may tama ka dapat inumin dyan. Kaya para sa sakit ng katawan, may extra panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon, up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis, laman sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo nang gagawin nyo ha. Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Ama na! I cannot really wait now na ma-interview siya dahil live na live kasama natin kung kilala nyo ang isa sa mga pinakasikat. Actually, siya na talagang pinakasikat na balerina sa buong bansa. Ang nag-iisang Lisa Makuha at ang syempre ang may-ari ng MBC Media Group, no? Sir, interviewin ko lang po yung anak nyo, sir. Si Sir Elizalde. Syempre, let's all welcome the very beautiful ex-ballerina turned martial artist / gym rat, none other than Missy Makuha Elizalde. Hello. O, diba? Ang unang bungad niya, natawa siya. How are you? I've heard you're studying for law ngayon, but at the same time, still physically active. As much as I can. Yeah. Hanggang pwede. O, diba? Andiyan ba yung tatay mo? Kinakabahan ako bigla eh. Anyway, alam mo, I've been checking again your Instagram. You've been consistently posting a lot. Wait lang, sabi ng ating tech is ilapit daw yung mic sa bibig mo. Hello. Ayan, para mas narinig ng lahat. Sayang yung mga sasabihin niyang words of wisdom today. Anyway, going back, so sabi ko nga, you've been really actively posting some of your contents, seeing that with your mom, with your dad. But sabi ko nga, grabe rin talagang lifestyle ng isang Missy. Akala ko, boxer ka lang, pero as I get to interview him kanina, she's also a jiu-jitsu and what do you call the other one? Muay Thai. Muay Thai. Aha. Ang ganda nun kasi self-defense siya, di ba? So, how do you do it? Ewan ko, yung Oh, how do you manage your time being in the law school but at the same time also practicing martial arts? Ayun, alam mo kasi talagang kailangan na may balance, may something to do when you're not always studying, 'di ba? Kasi talagang nakakapagod ang mag-aaral minsan eh. Correct. Kaya talagang sa college talaga doon nag-umpisa eh yung pag-jiu-jitsu ko. At talagang since then kasi sanay na din ako from ballet to have discipline, to train every day. Kaya walang iba. Parang ganoon lang talaga So, ako. kumbaga, ang lifestyle mo starts with being a ballerina since 11 years old, Yes. then turned into martial arts, which is sobrang magkaiba yung dalawa. Medyo. Paano switch? Diba? Medyo soft girl to medyo hardcore ka na dyan. Hindi naman actually siya ganyan ka-different. Okay, Kasi parehong okay. mahirap. Mhm. Parehong mabigat din sa katawan. Okay. Parehong talagang big commitment na talagang kung gusto mong gawin yan, talagang magko-commit ka na kailangan na as in magka-cross training ka pa, Yeah. mag-aalaga ka pa sa sa katawan mo, sa Yeah. mag-watch ka ng diet mo, ganun. So medyo same functions siya, pero syempre iba naman ang pagsipa ng
maganda kaysa sa pagsisip Oo. pa sa tao, di ba? Diba? Yun yung sinasabi kong hardcore. Kumbaga, ang pagbabalerina medyo, ay, soft, ganyan. Like your Mother Lisa Macua. Pero ikaw, ay, perfect self-defense yan. Diba? Kaya sa mga sakto, sa mga kabisyo natin ngayon, I'd like to know more about this kasi ako, asaranerist lang ako eh. Hindi ko alam yung mga martial arts na yan. So, how do you train for this? And ano yung mga basic na pwede naming matutunan, lalo na sa mga nakikinig ngayon? Yung simpleng step lang na pagka merong magnanakaw o may hold-upper, pwedeng tsugog agad. Charot! Ako, Diba? hindi ako pwede hindi ako pwede magturo niyan. Hala. Hello po kay Sir Elizalde, nandito po siya sa harapan ko. Medyo may pressure po ako nararamdaman pero kaya ko po ito. Okay. Hindi kasi alam mo, nakakatawa ka kasi yung pinakaunang rule na talagang tinuturo namin sa self-defense is Oo. tamakbo ka. Kasi hindi mo alam kung may hawak yung tao, kung may talagang parang tinatakpan nila. Kumbaga wag lalabanan. Wag. Kasi may mga tao na talagang init-init ulo na parang gusto talaga nilang subukan, pero dapat hindi. Takbo muna. Takbo ang muna. Kung first. pwede, actually. Pero kung hindi, iba kasi pag babae, iba kapag lalaki, Oo. ang pinaka-importante dyan sa akin is distance. Managing the distance between you and your opponent. So, Okay. yun. So pag medyo nakakaramdam ka na ng, ay, medyo hindi ko gusto yung vibe nito. Lalayo ka na. Dapat. Pero pag dumating yung time, ay hindi, nahawakan ka niya na dito, di ka na makalayo. Depende naman kung anong situation ba. Sa likod ba? Sa harap? Sa likod kunwari. Sa likod. Oo. Kailangan ng pinaka-importante dyan, protect your neck. Protect your neck. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Neck kasi muna. kung hahawakan ka dito talagang. At mag-alaga ka din pag mga girls, mga mahabang buhok. Talagang minsan gaganon pa sila sa'yo kaya protect your neck, protect your hair. Baka Protect your neck mamaya- and protect your hair and protect your face. Of course. Di ba, puhunan natin yung mga mukhang yan. Nakakatawa yun dahil may natutunan tayo kahit in this short span of time dito sa radyo. Pero syempre maya-maya babalik din tayo dito sa digital. No? So last question, Missy. What made you decide to enter this kind of sport? Ewan ko talagang medyo nangyari lang Kasi nga, Okay. my friend invited me nung college pa ako at parang nung nag-umpisa ako, hindi ko talaga na-stop after nun. Tapos nagka-injury ako ulit. And then, tapos after nagka-injury ako, medyo nag-umpisa ako mag-photography. Yeah, At doon oo. nag-umpisa ako mag-photography. I tore my ACL doing ballet in Yeah. 2022. Tapos, pagkatapos nun, I really wanted to know kasi kung anong sinushoot ko pag photography. Kaya Oo. doon ako nag-umpisa mag-Muay Thai, mag-MMA, mag-boxing. Yeah. Kasi nung una, ayoko masyadong mahirap. Ang bilis. Ng Mabilis kamay. at saka sobrang aggressive. Ano? Medyo. Hindi pwedeng pretty girl lang dun. Walang pretty girl dun. mga ibang training videos ko nga, grabe na mumula talaga yung mukha ko. Kaya nga. Sweat talaga everywhere. It's not pretty, no. Correct. Pero I can see you. You're still very pretty. Stop. Diba? Ganun talaga yon. Kaya perfect na perfect sa itong next song natin. Brought to you by Abra X Chito Miranda entitled Diwata. We're continuing our live syempre dito on Facebook and of course TikTok. Kaya naman tuloy-tuloy yung Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin kasama si Missy Elizalde. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Riyan ka, Hindi. Sa studying. Yeah, studying lang. pala. Yeah, Studying yeah. muna. Wala muna. Ang hirap maglo, no? Medyo. Super study, super read. Yeah, pero sanay na din ako Ewan ko. Ano yun? Kumbaga, ang lifestyle ng isang Missy is morning. You could just give me as a quick routine lang ng isang Missy Elizalde. Morning, I first walk my dogs kasi nga may dalawa akong babies sa Aww. bahay. And then pagkatapos nun, doon ako mag-umpisa mag-study sa morning session ko. Okay. Hanggang siguro mga 12:30, 1 o'clock. At doon ako weightlifting. So, Oh, yeah. after dun You mag-weightlifting pa also ako. do weightlifting? Kailangan kasi kailangan na Strength. malakas, yung katawan mo. So kumbaga, incorporated ang strength training or weightlifting to what you're doing Yeah. with the Parang jiu-jitsu. supplement siya. Oo, parang, kasi nga,
dahil nga nagbalay ako nung una, super flexible ako, di ba? Oo. Kaya doon medyo nag-umpisa na yung injuries ko talaga kasi nga, pag super flexible, pag hypermobile, mas makaka-injure ka. Kasi minsan yung mga joints ko gumaganyan lang eh. Kaya kailangan talaga mag-weightlifting ako at least 4 times a week. Okay. Yun. Now, you're not that flexible enough? Or andun pa rin siya? Nandun pa rin siya. Nandun pa rin siya. Hindi siya Nandun pa rin nawawala. Swerte ako na hindi siya nawala Oh, sa akin. nice. Swerte. Grabe, no? Anak ng isang Lisa Makuha at syempre ni Sir Elizalde. Is there any pressure? Or just continue living my life? May pressure naman, pero kahit nung bata ako, may pressure na eh. Alam mo na, yung naalala ko lang bigla, alam mo yung kay Janina San Miguel, no, I'm not feeling any pressure right now. Alam mo yung beauty queen? yung beauty queen. Oo. Yun, may pressure naman siya talaga eh. Especially nung sumasayaw ako, kasi nga Lisa Makuha's daughter. Daming pressure nun. Pero na yun, mas may pressure ako feeling ko sa bar, na magpasa ko ng bar. Doon talaga, kasi nga ang daming parang nakatutok na sa akin na yun online. Kasi nga dami ko ng followers. As a content creator din talaga. Yeah, People get to follow and be inspired of what you're doing. Everybody has an opinion also. Yeah, I'd like to ask that then, no? How do you handle your bashers? If alam mo, sa online world, we cannot really please everyone. There are times or moments na, ano yung ginagawa mo? Tama ba yan? Eh, di ba yung nanay mo, balerina, ba't di ka nalang magbalerina? Something like negative comments that we cannot, control. How do you manage it? Unfortunately, medyo nasanay ako sa States kasi doon ako mag-umpisa mag-content creation at doon wala akong Lisa Makuha's daughter, Fred Elizalde's daughter. Ano lang talaga ako, isang girl sa martial arts. At doon talaga ang dadaming mga haters, ang dadaming mga bashers. Oo, kasi nga mga guys dyan, super parang, bakit kan lumalaban? Babae ka, dapat nasa kusina ka na lang. Ganun sila. Kaya nasanay ako dyan sa level na yan. Kaya pagdating dito, wala na siya masyado. Yeah, kasi yung mga dito, mga bakit ako may mga tattoo or tumataba na daw ako, mga ganun, mga bashers. So, medyo... Deadma. Medyo, oo. Pasok-labas lang. Ganun lang. That's also one of the important things, no? Hirap kasi pagka pumasok na siya sa isip mo, tapos na absorb mo na lahat ng negative energy from that person, no? So, sa mga nagko-comment dyan, if as much as we can, we keep it positive. Alam mo yun? Let's spread love. Diba? Nakakatuwa dahil may mga ganito tayong klaseng interview. Again, guys, we would like to thank Missy Elizalde for being here. Thank you so much. And this is my last question for you. If there's one advice or one tip that you could give to our kabishos when it comes to being really active in their lifestyle, what would it be? Kakatawa yung ni Nike, just do it. Totoo. Totoo. Kasi Just ang daming parang minsan tao talaga gano'n naman eh. Ang dami mong iniisip and you set yourself back na, hindi ako pwede na yun kasi may ganito ako bukas so kailangan ko magtulog ng ganito. Excuses, exactly. Kaya talagang don't think about any of that. Gawin mo lang. Huwag ka nang mahiya, huwag ka nang matakot. Subukan mo lang. Malay mo, okay nang lahat. Kaya yun lang. Just do it. Nike, sponsor me. Nike, baka naman. Diba? Just do it. Deadma sa mga bashing or deadma to what other people are going to say about you. What's most important is you're doing and living life. Yes. Diba? Slay tayo dyan. Diba? Ang ganda ni Missy sa Sino magsasabi na gumuhay tayo at jiu-jitsu yan? Buti wala pang kahit anong injury sa face mo. Ay, nagkaroon na ako dati. Sugat? Yeah, mga black eye, parang may laman dito. Parang Gosh, yung may mga pula-pula sa loob ng mata? Yeah. Pero super konti lang. Yung mas injuries ko talaga sa katawan na mismo. Pasa. Kasi sipa sa legs. Kaya nga, di maiwasan yan eh. Pero malaki naman din yung hita ko, kaya okay lang siya. Kaya Na-absorb naman eh. Correct. O, diba? Ako kasi hindi ako pwede magganyan eh. Bakit? May tatabingi. Bakit? Kaganyan ka lang eh. Gaganon yung bigla yung mukha ko. Tapos tatakbo ka ng ganun, ng circles. Diba? Anyway, guys, if we would love to follow you on your social media accounts. Where can we follow you and be inspired of what you're doing? Wow, inspiration naman. Diba? As an inspirational coach yan siya. Wow, big word. My name, Missy Makuha Elizalde, on all Facebook, Instagram, and TikTok.
hanggang dun lang na yun. Wala pa akong YouTube. Wait lang. Oh yeah, wait lang, no? Ang hirap po gumawa ng content. Hold on tight, guys. Oh, we can follow Miss Missy Makua Elizalde. It's Missy Makua Elizalde on all Facebook, Instagram, and TikTok Aha. platforms. That's right. And again, thank you so much for your time. Thank Diba? you for Very ano lang having tayo me. dito. Very relaxed lang. I love your outfit. Chill lang. Thank you. Thank you. Aloe. And goodbye. Aloe and goodbye. Thank you again, guys. And maraming salamat sa lahat po na nanood, na nakinig. Still on our Sweat Talk episode. This has been DJ Maratoni together with Missy Makuha Elizalde. And kailangan ba may memorize yan? Basic. Ba? Metro's #1 Love Radio. Basic!